Yes, sir, yes. Yes, sir. Si Denise Tinobe, siyang bayan, forgot. Tulad pa siyang nakanin, sa kalagi ba isya makalay pagitungan, ay kabakluman-luman, hindi mamusayangan, tumalawan isya tulagi, tundan yun ay kiling-pakiling, kiling-pakiling, may kabapusik na pusik, may kabapatamling-tamling, aksinin, kikitin, kiling-kiling-kiling, ako, aroy maparo, aroy ina, lalala, si kumalaning katan. Kung sa bukat mo magtira, lalay, mapulma, ay kaway na mga awa, katulawa, katambay lang, kaway isang na kunyagin isa. Kirin-pakirin, tapos na pagsuk, laksuhin, tititin, aksin, aroy bapa, aroy bapo, sige malang manisa. Ay nungunta ka na, minsan naurong sundaran, minsan sumukat ka bang, minsan sumukat ulan, ay nungunta ko nung isang lumian, ay kiling-pakiling, kiling-pakiling, may kapusik-papusik, may kapatamling-tamling, aksinin, ay nahimbakin lang ang pakiling. Aroy ako, aroy ako, pinapasot ka ng ganas, di babay ka umatigas, may napaktigas-tigas, natikon mas-mas, napay lumas, magtuwis sa Pinas, babae mo umangkas, aroy bapa, aroy bapa, oy, masakit, wala manisa. Uy, bang biyaya-ningan, ay mayroon na papatingas, nagpatak na nagtaas, sinayan sampay umas, isa nakita ko nung mamukitan, ay kiling-pakiling, kiling-pakiling, pagtamling to pagtamling, pagkiling to pagkiling, kiling-kiling-kiling-kiling ako, aroy ako, aroy nini, lalala, si kumalaking katan. Aroy bapa, aroy ina, wala manisa. Uy, la ilaha illallah, ay Muhammad Rasulullah, wala namin